Ulang-ulang digdiyaw. Ini. Agihan? Hoy. Hoy, hoy. Ano sabi? Natatabag ta supala pa dyan, oh. Pigbabari mo yan. Nakaulang? Nakaulang? Nakaulang sabi, sir. Ako bagang kagsaliri ka. Ay. Ang pala pa, dahil man ang nakakaulang. Tanata. Tayo, nakasumpon ang duman. Kundi binari mo. Dahil mo nahiling ang binarian mong ano. Nakaulang kaya? Kaya binari ko. What? Dapat, gua kang maintenance kay ni Sir Digita. Nasa ano? Agihan. What? Maintenance na nga niya. Kipambayad kan pang maintenance dyan. Ako mismo dyan ang naghaharawan kung may mga hilamunan dyan. Kundi, an may daga, dahil mo pagbutan para ika nakikiagi. Pasaing ka. Di na ito sa Purinutan man sana, masubli ko tang bagas. Bata pakahiling ko pa sa nakampandok mong ang garuda ay ka mapagkatiwalaan ang pandok mong an. Gabos na klaseng pandok. Ini pa ang day mo na pagkatiwalaan. So pakahiling ko ba baga ka iyan? Na pandok mong iyan. Taga saing ka. Para tagaw digi ako sa Purok Jis. Purok Jace. Oo. Anong baryo? Pa kung ano ini? Murok-burukan? Pisos. Murok-burukan nakaabot ka dyan. Dabakan ini. Basta yun ako sa Purok Jis man sanang ano. Kung damakan pala ini. Kuyugon mo. Damakan ng taga murok-burukan pa lang. Aran na eh. Ano yun ako niya ka-star dyan no? Mga ano na gayod. Anong mga apelido mo? Tayo si mo pigi-irisi ko ang mga tawong nagralaog digdita. Dipisil na bang magpartiwala mo yan? Anong nabas? Sabi? Nabas? Hisos ano pa ang sangaran pa sinaob. Makatakot to na. Anuan? Anong desisyon mo pagalang kainay? Iyan, tabinari mo an, mabayad ka kan sa kuya. Pala pa kanyaw? Hisos dyan baga nagpupunan bunga kanyo. Ngunyan, mabayad ka sa 500 pesos. Kayan? Ayo. Oo, binari mo. Paling ko sa'yo mo, sir ha? Ah. Anyog na ini, day man ini mabunga. Di mabunga nata. Day mo aram na. Ang nyug na ini, lalaki. Lalaking nyug. Lalaki. Siring man sa tapayas. Ikaw man na lalaki kanyo. Maanan mo kimaray. Kasi maanay. Oh. Paano mo manasabi ang lalaki? Ay, sus. Hilingon ba ka? Ang babaeng nyug. Turumbahon ini mga pala-paarog ka ano. Turumbahon? Oo. Yung mga tarindugo, narog ano. Sinyalis kay... Ibig sabihin, pag tirindog ng lalaki yan. Yan. Pag medyo yaya, babae yan. Babae. Maurag ka man ano. Dahil ko Lalaki naaraman ni- an. Lalaki. Di ibig sabihin, di man ang mabunga. Day man ini mabong dawa. Ang ubod niya, pan mapait. Mapait ang ubod. Ay, di ako kung nagkakaong kay mga mapait. Masilan ako. Oh. Kung may allergy ka, rheumatic ka, dawa ini pahali mo na ah. O sige, di ka nalugod kayo magbayad lugod. Ta, maripang naunabihan ba kung lalaki pala ang. Oh. Itong sarong ito. Oh. Babae ito, sir. Araw ba yara ang pala pa. Ay, babae ang. Ayan ang dapat kong atamanon pa lang. An mga Isay siring. kayo nang tuminanom naman. An masiring kayo ng mga itsura kinyo. Oh, Ay. Sa day pa sana. para mo na. Oo. Ay man ang mabunga, lalaki. Sige na. Halika na ang nagtanong kinyo. Hindi, ano mo, baguhan pa sana ako. Tali pa sana akong New York. O day, duman day ka nagtanong. Bakasyonista man sana ako digay. Nag-irisi ko lang digay so daga ka. O sige na lugod. Nice meeting yaw. Ako pala si Kula. Naling mon, maringani ta. Ako si Rome. Rome. Rumi Nabas. Ayan, sana magkita tayo ulit ha. Sige. O sige, thank you so much. Lalaki pala ini o ano. Maringani ta namin bidang ko ito si Rumi Nabas. Lalaki. Yan.